What's up everybody, it's JJ here and welcome back to my channel. Ayan, palagi na talaga ganyang intro natin guys, okay? Now is, ang video natin gagawin ngayon is, nakikita nyo naman, meron akong makeup pero wala akong lashes and then something. So ngayon, ang nakita nyo sa title is, meron akong, how I remove my makeup pa talaga. Kasi nakikita ko dun sa aking mga makeup is puro na lang paglalagay ng makeup doon, diba? So, tuturuan ko kayo kung paano nyo matanggal in a simple way ay yung makeup. Yung wala masyadong madaming nilalagay. Kaya naman guys, yung nakita nyo, andito wala na akong lashes, andito natanggal ko na siya. And then yung contacts ko din, contact lenses ko, natanggal ko na rin. So ang gagawin ko ngayon is, i-remove na natin yung makeup na nasa mukha natin. Kaya, up next guys, ang Kahoterang ZZ po, magre-remove ng kanyang makeup. Kaya, stay tuned. Ayan. Ang first ating gagawin na yan. Kukuha ako ng kahit anong wipes meron kayo dyan. Meron akong Sonicare bamboo wipes. Ganito. Pwede to pang facial guys. Hindi lamang to kung wipes talaga. Hindi na pwedeng ito ay pwede sa face. Kasi paraben free ito. Paraben free. So pwede siya sa mukha. So mas safe siya. So gagawin ko lang is nakukuha lang ako ng wipes. Yung gagamitin ko ayan. Walang tayo. Ito. Kuha lang tayo ng whites. And then next, ayan, spread natin. And then dito ako nagsa-start sa baba. Like ganito. Kuha ka ng salamin. Ayan. Guys, isa din trick na para matanggal yung makeup, yung para hindi masyado magkaka-wrinkles ka. Yung ito. Inuuna ko yung mukha ko. Yan. Dito sa eyes. Close eyes. Then, i-wipe mo lang. Okay lang pag meron pang naiwan guys ha. Kasi later on, meron pa tayong gagawin. Ayan, yung kilay, tatanggalin. Ayan. Tatanggalin lang natin yung mga golden muta natin. Baka meron pa. Diba? Ayun. As you can see naman guys, meron ng makeup dito, ayan. So, pwede nating i-fold. Ayan. I-fold natin. Para may space pa mamaya. Ayan. Huwag kayong matakot na tawag na to. Huwag kayong matakot na i-remove ang kanyang mga ganyan nga way. So, pwede din pataas, ganun, para hindi masyado mabana ang skin. Ayan. Then, tatanggalin natin yung eyes. Yung eyeshadow, hindi yung eyes. Akala ko naman tatanggalin yung aking mata. Nakakaloka. Ayan. Tatanggalin natin yung eyeshadow na. Eyeshadow tatanggalin. Ayan. Kasi light lang yung makeup ko guys, so hindi masyado Kasi pag talagang plakado yung aking ginagawa, natatagalan ako. Hinuhuli ko yung lipstick. Oo. You find me weird kasi hinuhuli ko yung lipstick, pero hinihuli ko talaga kasi yan yung pinakamatagal tanggalin. Lalo na pag matte lipstick yung gamit mo, dikit na dikit sa labi mo. So nahirap. And then meron din akong nilagay sa leeg. So ayan. So, ayan, na siya, fully used na talaga siya. So, next tayo is, kukuha na naman tayo ulit, and then, kukunin natin yung mga excess na nasa mukha natin. Ayan, excess lang. And then, idadami na natin yung lipstick. Kasi itong lipstick na gamit ko, guys, is ang hirap niya tanggalin. By the way, ang gamit ko palang
lipstick is from Vice Cosmetics. Ito siya. And ang siya, pang matagalan talaga at mahirap tanggalin. Kaya siya, pang buong araw. Kaya pag ako yung nagme-makeup, iniiwasan ko na lang yung magamit ng mga ganyang makeup kasi tignan nyo na, natatagalan ako dito. At nagkakalat siya sa buong bunganga. So, para tayong pag sa lips, wala na akong pa-care dyan, oo. Basta matanggal yung mga lipstick, ayan. Go na. Ayan, hayaan lang natin yan, no. It find me weird para kung parang kinagat ng ilang langgam yung aking lips. So, okay lang yan. So, next tayo, meron akong meron akong Garnier Micellar Cleansing Water. Ito yung mga makeup remover na ginagamit. So, kukuha lang tayo ng bulak, yung bulak. Ito yung bulak, yan. Kuha tayo ng bulak, and then i-roll natin ng ganun. I-roll natin. Kasi mas maganda pag bulak yung gamit nyo, guys. I mean cotton. Kaya hindi nakakaintindi ng bulak. Baka yung bulak yung flowers, ha? Hindi. Ayan. Yung bulak na sinasabi ko, ayan. Lagay lang natin dito. Huwag yung tipirin. Nakakaloka kayo. Ayan. So, nahin natin ko sa lips para, kasi ito makeup remover na to, nakakatanggal siya ng mga, ayan o. Diba? Ang bilis na tanggal. And, ito nga micellar water na gamit ko. Hindi lang siya nagtatanggal ng makeup, kundi, pagtanggal mo ng makeup, na-moisturize pa yung mukha. So, beneficial siya din. Ayan. Kita nyo mga parang bula-bula, yan. Bumubula siya, diba? Para siyang agua oxinata. Yung agua, yung pinapanglinis sa mga sugat-sugat. Ko siguro ito yung ito yun siya. Naamoy ko parang kaamoy niya yung ka-oxinata. Ayan, tapos ginagawa ko, after that, yung ginagawa ko after that is pinapastay ko muna siya, no? Parang pinapatuyo, hindi naman sa tuyo talaga. Ginaganyan ko lang siya, and then pagkatapos kukuha na naman ako ng wipes, and then ayun na nga, iwa-wipe na natin. Ayan, kukuha na ako ng wipes. Ito na yung wipes. And then, yung gagawin ko, tataas na. Taas na yung aking motion. And as you can see, may nakukuha pa rin siya. Yung mga excess, or yung akala mo wala ng makeup, pero andun pa pala. Madami pa pala yung nalagay. Yan. Ayan po talaga yung mukha ko, ha. Hindi talaga ako maganda, guys. Kita nyo naman, diba? Dahil lang yan sa lighting, makinis tayo. Dahil lang yan sa lighting, guys. Huwag kayong ang bibiro, madaming dito sa camera, dito sa YouTube. Charot. I don't know bakit alam mo yun, parang gumaganda ako sa YouTube. Pag ina-upload ko, ba't ang ko dyan? Ba't ang kinis-kinis ko dyan? Ganun. Pagkatapos ko mag-makeup is manghihilamos muna ako, babalik ako, guys, and meron pa akong gagawin after the hilamos. So guys, babalik ako. I will be right back. Pagkatapos ko maghilamos, kailangan naman may tuwalya tayo dito, and dab-dab lang, huwag masyadong ganon, huwag masyadong ganon, ha, masyadong ganon, ba't dabbing lang, parang sa commercial lang, tapos yung parang commercial lang na kahit basang-basa, dapat ganyan lang. Paano matutuyo yun? Nakakaloka. Pero dabbing motion lang, guys, pag sa mukha. Ito, galing siya sa rep. This is the Lux Organics 98% aloe vera with vitamin C, vitamin water. So ito siya, moisturizing din ito. Ginagamit ko
'Di ba merong ano nito, gel type, yung soothing gel nila na insert picture here. Ayan yung soothing gel. Pero ito yung napili ko, yung mist. Kasi I love mist. Kasi meron na akong I White Korea na gel type moisturizer. So, itong aloe vera facial mist na lang yung binili ko. Yung moisturizer na ito is very minimal lang talaga yung yung kanyang paglagay. Huwag masyadong madami. Pero, nakaka-moisturize na siya. Kaya naman guys, dyan nagtatapos ating video. Thank you so much for Thank you so much for watching. Ayan na, we will be shout out our whitey friends here. Shout out kay Annalyn Constain Vlog na aming na-prank na umiyak pa. And shout out kay John Onyego na andyan. Maraming salamat. Kaya doon yung Pobre 83 na isang prankster ng aming grupo dito sa YT. Kaya naman doon yung Pobre, hindi mo ako na-prank doon. Kasi, ikaw Ma'am Lawrence din, ayan, mga friends ko sa YT. And thank you so much sa mga support ninyo dyan. Kaya mga katimbahan ko dyan, RL Hao Jiao, and kung hindi ko man kayo na-mention, I know, alam nyo na sinusuportan ko na i-support you guys. Thank you so much for watching. So, Gaho Terang ZJ saying that, on sa may soliran sa kinabuhi, mula ba na kita, umagahot po tayo. So, Gaho Terang ZJ signing off. Bye guys!